Mga burkitok. Kasama ko si Daddy. Yan. So, ngayon, kasama natin si Mami. So, papakita natin yung mga natin, yung mga finisher natin kasi ano, gusto lang natin share, ha? So, Ayoko nga i-share. Sabi Daddy. alright. Asan? Naka? Sana kadulan ako. Tingnan una nating ibon. Nananalo ng ano mahal yung pinag-shopping mo. Wow, pinagbindulan? Yan ba yung red fox? Hindi. Blue Ay, check. hindi pala, blue Yung red fox na wala. Inulam na yun. Say hi sa vlog! Ayan no. So yung ano niya. Naglulugon na nga sila oh. Lugon na. Naglulugon. Time for adobo na daw. Hindi po ha. Gamitin to next year. Pang all bird din to. Pero hindi tayo mag-raise ng all bird kasi wala tayong extension na ano. So yung mata. Ganda no? Ganda ba mahal? Ganda nakuha. So, ito yung mga isa sa atin na nagpanalo. Yun. So, keep natin to. Share natin yung isa ulit. Yan. Ito yung, pakita natin yung mata. Yan o. Pang long distance to, mahal. Long Long distance distance. relationship? Oh, shoot. Pang long distance to, yan, yung lipad niya. Okay. Kaya niyang lumipad ng hanggang 600 miles. Kasi nga, yung lahi nito, ano, John Arden Cross Gabi. Akala ko lahing ribato. Ito, malapit na. Pero hindi siya nagpapahawak ko. Siya yung ano, ano ba kasi ba number na ito? Nag 247, nag 12 place sa 300 miles. Yan. Okay. Ito naman yung natin, patlong ibon na nag-finisher. Yan. Ito siya, si Blue Bar Splash. Actually, hindi ko nga expected na makakatapos to dahil napakalit na ibon. Makita nyo, lit na ibon lang to, small hen. Small hen siya. Talagang pag hinawakan mo siya, small lang talaga. Pero katawan naman niya bilog, pero small. Yun, nakapagtapos din siya hanggang 300 miles. Young bird season, young bird race. Yan. Ang lahi naman ito is tinatawag namin blood 13. So nandun na yung racket, cannibal, gabi, tsaka ludo na. So pinagsama-sama na dito sa ano na to. So yung lahi na yun yun, ayos pala. So yun. Ito naman yung pang-apat na ibon natin na nag-finisher. So tinawag natin tong Jerry McLean Cross Rupini. Kasi gift bird lang sa atin to nung kakalab natin. So first time natin ginamit. Ayun, ang ganda ng pinapakita. So 11 place siya nung final race. 300 miles. Yes, mabilis nga umuwi eh. Nasa 17 speed. Ito naman yung pang-limang ibon natin na nag-finisher. Johnson Beckert Cross Gabi Ludo. Yan kita nyo yung mata, yellow na yellow. Ano ibig sabihin ng yellow? Ewan ko, maganda lang, hindi ko alam eh. Ano lang to, kahit yung last race niya, hindi siya nakauwi ng 2 araw, pero ang tibay. Dahil nung final race namin nung last 2 weeks ago, kailangan niya talaga umuwi ng yung race na yun kasi pagkabukasan uulan ng malakas, pagkabukasan sobrang lamig, pero nakauwi pa rin siya. So yung ibon na to is napaka talaga yung homing instinct niya talaga, uuwi talaga kahit anong mangyari. So breed natin siya next year. So yun lang. Ito yung yung first race natin na na unang-unang umuwi ng 150 miles. So
So yun, nakala ko talaga magtutuloy-tuloy na. Pero ayos lang. Kahit na ganun man yung ginawa niya, nakapag-finish tayo. So, breed natin siya next year. Tingnan natin yung mga anak niya kung maggagalaw. Papalag. So naman yung pang-anim natin man, no? Pang-anim na ibon natin. Si Damulag. Yan, si Damulag. Ayun, no, nagano na siya. Molt na siya. Ito naman yung breed ni ni Boss Ryan Gabriel ng taga Chicago. Yan. So tinawag ko tong Damulag dahil siya lang ang naman lang pinakamalaking ibon sa loob ng loop. Ayan yung Damulag, oh. Baka siguro kumain yan. Panikilan. Kasi kahit gabing-gabi umuwi pa rin. Ayan. So i-cross ko sa malit na ibon. Nag-decide ako na parang gusto ko siyang i-cross kay kaya Blood 13 din. Magka-related sila. Pero siguro pag pinagpares ko sila, siguro lalabas line breed pero magkamag-anak sila sa isang side kasi Blood 13 din yung may dugong Blood 13 din to eh. So gusto ko lang paliitin tong lahi nito kasi ayos naman yung homing instinct. Pero medyo mabagal lang kaya sobrang laki niya siguro. Pero sa hard race, nauwi naman siya. So yun, gusto ko sanang subukan sa all bird kaso hindi masusubukan, wala pa tayong extra na loop para doon. So breed lang muna natin siya. So maybe 2022 makapaglaban na tayo, depende. Alright, ito na si Tisoy. Yan, young bird pa lang to sa akin, napakapasaway na yung mata niya. Yan, pero kahit na pasaway ito ng umuwi pa rin sa atin. So yung pakpak, ito yung gusto kong kulay ngayon na off color natin na napag-finisher natin. Akala ko nga first place ito dun sa B-race eh. Ano, nang bilis na umuwi, 1.8 pa naman yung speed pero mas may mabilis pa pala. So yun siya. So ipaparas natin sa Gracel din na isang Jansen Gabi yung Gracel na yun at ang ganda rin ng pedigree nun kasi speedbird din, may pagka speedbird. Asto Banlun, may pang long distance siya. So tingnan natin next year, excited na ako masubukan yung anak nito. Ito naman yung pinakahuli natin, isang young bird na pang stock. So kung gustong mag-acquire nito, isa siyang inbreed Gabi. Yan, inbreed Gabi. Yung nanay nito, Ibang mata niya. kasi bata pa eh. Okay. Ang nanay nito, yun na nga, yung kapatid niya yung yung nanalo ng auction race. Isang beses ko palang ginamit yung nanay mag-breed. Nakapagpanalo na tayo ng auction race winner. So ito inbreed to. Inbreed Gabi, so pang stock. Pero sa mga gustong mag-acquire, pwede ko rin magbenta ng inbreed para sa sa foundation nyo. Sabihin ko sa inyo napaka na-experience ko kahit anong uuwi talaga sila. Kahit anong mangyari. Pang mid to long distance, uuwi. Kaya nitong lumipad ng based dun sa sa pedigree niya. Kaya niyang umuwi hanggang 600 to 700 miles. So yan, ito yung stock natin para next year. So yan, stock bird ko to. Bili na! Alright, bili na kayo kung gusto nyo. Mura lang. Mga kalapatis, mga ibon natin. So, Mga burkuto! kasama natin si Mami. So siguro, minsan nasama na natin siya. Kasi ang hirap mag-video nang walang kasama eh. Hindi maganda yung kuha. Ay, talent ko. Ayos lang yan. So yun lang mga kalapatids. So yun yung natin. Share ko lang sa inyo. May mga mag-out ako. May ilan akong mag-out. Kung sino lang gusto. Yung iba nabenta ko na. Lalo na yung Red Fox Jansen. No. Nasaan na? Wala pa eh. Ano ko daw eh. Hinintay ko pa. Pending ko yung pera eh. Yun. Tapos yung iba may bibili na sanang young bird for 2021. So lalaban din siguro niya. Pero tingnan natin. So mga gusto, meron akong out dyan. Kasi mga yan. Kasi medyo meron ako yatang out mga 4 o 5. O 6. Ay mga 6 ganun. So meron na tayong isa. So 5 na lang natin i-out. Kasi yun. So may yun lang. So let's go. Peace out na tayo. Thank you Mami. Go.